Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tatay ko na itago na lang natin sa pangalang Conrado. Taong 1971, Cabusao, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho itong si Conrado sa isang palayan. Napakalawak ng palayang yon at napakarami nilang mga trabahador doon. Sa tinagal-tagal ni Conrado, naging kilala na niya ang may-ari ng palayan. Isa na siya dito sa mga pinagkakatiwalaan ng mga kalabaw na siyang pangunahing ginagamit nila sa pang-aararo. Kahit wala pa noong pamilya si Conrado, kayod kalabaw itong nagtatrabaho upang makapag-ipon ng pera. Tumutulong din siya sa mga gastusin nila sa bahay, kaya kailangan niya talagang magtrabaho. Sa ilang taong pagiging magsasaka ni Conrado, napakarami na niyang nasilayang kakaibang bagay sa palayan. Paminsan-minsan ayon sa kanya, meron siyang nakikitang mga kaluluwang sumasayaw sa hangin. May mga bata din siyang nasisilayan sa palayan kapag papalapit na ang takip silim. Di naman ito alintana para kay Conrado, gawa ng alam niya kung bakit merong kababalaghang nangyayari sa kanilang lupain. Ayon kasi sa may-ari ng palayan, kaya nagkakaroon ng ganong pangitain doon si Conrado sa kadahilan ng isang libingan ang palayang kanilang pinagtatrabahuhan noong mga panahong namamahala pa ang Kastila sa kanilang lugar. Ginawa lamang yung palayan ng mga ninuno ng may-ari ng lupa upang magkaroon ng kanyang mga anak ng negosyong magbibigay sa kanila ng matiwasay na pamumuhay. Ang karaniwang nakikita doon nila Conrado ay purong kaluluwa lamang. Wala nang iba. Kaya naging panatag naman kahit papaano sila Conrado at ang kanyang mga katrabaho. 50 silang trabahador sa palayan na yon. Tanging 10 lamang dito ang nakakakita ng mga ganoong pangitain. Isang hapon, habang nagtatanim sila Conrado ng palay, pauwi na ang iba nilang grupo. Mas nauna kasing nagtanim ang mga yon, kaya maaga itong nakatapos. Kahit papalubog na noon ang araw, patuloy pa rin sila Conrado sa kanilang gawain. Hindi nila alintana ang dilim ng paligid sa kadahilan ng mamamatay ang mga palay kung hindi nila itatanim yon noong mismong gabi. Dahil sa liwanag na ibinibigay ng buwan, kahit papaano hindi naging problema para kay Conrado ang pagtatanim ng palay. Conrado, ipagpabukas na lang natin to. Sabihan na lang natin si Mang Ubet na ibabad na lang natin sa tubig itong mga palay. Wika ng isa sa mga kasama ni Conrado. Itanim mo na yan. Alam mo naman si Mang Ubet, galit yan kapag hindi pulido ang trabaho. Sagot niya. Bahala ka nga dyan. Basta ako mauna na ha. Gabi na eh. Sagot naman ito. Matapos nitong makapagwika, agaran din ang pag-ahon nito sa kahon ng palayan upang umuwi. Hindi na ito pinansin ni Conrado sa kadahilan ng binibilisan na niya ang kanyang trabaho. Ilang oras pa ang lumipas, mauubos na ni Conrado ang mga palay na kanyang itatanim. Habang siya ay abala sa kanyang gawain, bigla siyang napatigil nang meron siyang nasipat na kakaibang nilalang na naglalaro sa hangin. Patalon-talon ito sa mga maliliit na palay at nagkakaroon ito ng maliliit na liwanag sa katawan. Meron itong pakpak na parang sa tutubi at mahahabang kasuotan.
Dahil sa kumikinang yon kapag nasisinaga ng liwanag ng buwan, kaya agaran itong nasipat ni Conrado. Habang tinititigan niya ito, tila ba kinakausap siya nito. Papungas-pungas na noon ng mga mata si Conrado upang makumpirmang hindi siya namamalikmata noong mga oras na yon. Ilang minuto pang pagmamasid noon ni Conrado, animoy na humaling na siya sa nilalang na naglalaro sa hangin. Habang patuloy niya itong tinititigan, ay tila ba papalakas ng papalakas ang mga tinig na kanyang naririnig. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nagulat itong si Conrado nang masipat niya na ang nilalang na kanyang pinagmamasdan ay unti-unting nag-iiba ng kaanyuan. Paglapag nito sa kahon ng palay, ay siya namang pag-iba ng buong itsura nito. Nang masipat ni Conradong ibang-iba na ang kaanyuan ng nilalang na yon, ay doon na niya piniling umahon sa kanyang pinagtatrabahuhan. Nag-iisa na lang kasi siya doon sa palayan, kaya labis-labis ang kanyang pangamba para sa kanyang kaligtasan. Habang patuloy na tinititigan ni Conrado ang nilalang, ay paiba rin ng paiba ang kanyang nararamdaman. Ang maladyosang nakitang nilalang nitong si Conrado ay biglang nag-iba ang kaanyuan nung oras na lumagpak ito sa kahon ng palayan. Bigla itong naging isang nilalang na nakakapangilabot ayon kay Conrado. Paglalarawan niya dito, meron itong mahahabang binti at mahahabang mga braso. Nakayuko na din ang nilalang na yon at ginagamit nito ang kanyang mga kamay sa paglalakad. Meron din itong 4 na mahahabang daliri at mga nagsisitalasang kuko. Maging ang kuko ng nilalang na yon sa kanyang paa ay napakatalas din ayon kay Conrado. Meron din itong namumulang malalaking mga mata at mahabang dila na maihahalin tulad mo sa dila ng isang ahas. Hubot-hubad din ang nilalang na yon at kulay abo ang mga balat nito. Kitang-kita yon ni Conrado sa palayan dahil sa malakas ang liwanag noon ng buwan. Dahil na din sa kanyang mga nasilayan, kaya napagpasyahan niyang iwan na muna ang mga natitirang palay doon sa kanyang tinataniman. Ang pakiramdam kasi noon ni Conrado, parang ikakapahamak niya kung madadakip siya ng nilalang na yon. Habang nakatayo noon si Conrado sa gilid ng kahon ng palay, nananatiling nakatingin naman sa kanya ang nilalang at tila ba pinagmamasdan kung ano ang susunod niyang gagawin. Animoy naghihintay lang din ng pagkakataon ang nilalang na yon na umatake kay Conrado. Nang maisaayos na ni Conrado ang mga gamit na maaaring magligtas sa kanya, sinimulan na nitong tumakbo. Walang sabi-sabi, agad na kumaripas ng takbo si Conrado papalayo sa nilalang na yon. Habang siya ay tumatakbo, ramdam na ramdam ni Conrado ang paghabol sa kanya ng nilalang na kanyang nasilayan. Halos sumigaw na siya noong mga oras na yon dahil sa takot na baka abutan siya ng humahabol sa kanya. Pagsipat niya sa bahay ni Mang Ubet, laking pasasalamat na lamang ni Conrado nang makita niya ang kanyang amo na hindi pa nakakasarado ng tahanan nito. Mang Ubet! Mang Ubet, tulong! Sigaw ni Conrado. Agara namang napatingin ang may-ari ng palayan kay Conrado nang marinig siya nitong sumisigaw. Paglapit ni Conrado kay Mang Ubet, agad niya itong hinila papasok sa kanyang tahanan. Ano ka ba, Conrado? Nababaliw ka na ba? Gulat na tanong ni Mang Ubet. Agara namang nagpaliwanag noon si Conrado
sa kung bakit siya nagsisisigaw at tumatakbo. Itinuturo niya palang ang nilalang na humahabol sa kanya, pero pagtingin niya dito ay wala na siyang nasilayan. Asan dyan? Kumain ka kasi ng tama sa oras para hindi ka makakita ng mga bagay na hindi mo naman dapat makita. Umuwi ka na nga! Galit na wika ni Mang Ubet. Nang mapansin ni Conradong galit na ang kanyang amo, hindi na nito ipinilit ang kanyang mga nasilayan. Naging malungkot noon si Conrado dahil sa kabastosang ginawa niya sa kanyang amo. Pagdating niya sa kanilang tahanan, hindi na ito nakakain ng panggabihan dahil sa pagkadismaya sa kanyang ginawa. Halos hindi makatulog noon si Conrado dahil sa kakaisip sa kanyang mga ginawa. Hindi niya alam kung paano niya haharapin si Mang Ubet sa pagsapit ng susunod na araw. Mahiyain kasing tao itong si Conrado at ayaw na ayaw niyang merong nagagalit sa kanya. Habang papalalim ang gabi, biglang napatigil sa pag-isip itong si Conrado nang marinig niyang umaalulong ang kanilang aso. Hindi yun tumitigil sa pag-alulong na para bang meron itong nakikitang nilalang na hindi kaaya-aya. Dahil sa mga narinig ni Conrado, muli na naman siyang binalot ng takot sa kanyang katawan. Pilit niyang nilalabanan ang takot niya pero hindi niya magawang mapagtagumpayan ito. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakarinig si Conrado ng kakaibang hayop na nasa paligid ng kanilang bakuran. Hindi niya ito naririnig na naglalakad, bagkus ay tanging paghinga at ang mahinang ungo lamang nito ang kanyang naririnig. Para bang umaamoy-amoy ang nilalang na yon sa bawat dingding ng bahay niya. Kahit takot na noon si Conrado, pinili niya pa rin pakiramdaman ang nilalang na nasa kanilang bakuran. Hanggang sa nakita niya ang mga kamay ng nilalang na yon na pumasok sa isang siwang ng bintana ng kanyang silid. Halos hindi na noon nakahinga ng maayos si Conrado nang masipat niya ang mahahabang daliri ng nilalang na yon. Merong kutob noon si Conrado na maaaring ang nakita niyang nilalang sa palayan ay nagawa siya nitong sundan sa kanilang tahanan. Dahil sa hindi na maatim ni Conrado ang kanyang mga nasisilayan, ay pinili na lamang niya na pumikit at manalangin. Hindi na niya namalaya noon na nakatulog na pala siya dahil sa takot. Kinaumagahan, agara namang ikinuwento ni Conrado ang lahat ng nangyari sa kanya noong gabi. Nang marinig ng ama ni Conrado ang kanyang kwento, kaagad naman siya nitong sinamahan patungo sa kilalang albularyo na kaibigan din ng kanyang ama. Pagdating doon nila Conrado, agad niya namang sinabi sa albularyo ang kanyang mga naranasan noong nakaraang gabi. Maging ang albularyo noon ay hindi makapaniwala nang marinig nito ang salaysay ni Conrado. Dahil sa hindi talaga naniniwala ng lubusan ang albularyo, pinili pa nitong magpasama sa mag-ama sa kanilang tahanan upang hanapin ang bakas ng nilalang na sinasabi ni Conrado. Pagdating nila sa bahay nila Conrado, agara namang tinungo ng albularyo ang bintanang sinasabi ng binatilyo. Paghawak niya sa bintana, biglang nanlaki ang mga mata ng albularyo nang sa hindi malamang dahilan. Dahan-dahan itong tumingin sa kinaroroonan ng mag-ama at nagwika ito ng, Conrado, hindi ordinaryong nilalang ang iyong kinakaharap. Hindi ko lubos mawari kung anong nagawa mo dito, kung bakit ganito sinusundan. Wala na akong ibang makitang paraan, iho, kung hindi ang dalhin ka sa katutubong kakilala ko.
doon ay mabibigyan ka ng batong buto upang maging pangontra mo sa demonyo. Dagdag pa ng albularyo na ang sumusunod noon kay Conrado ay isang nilalang na maihahalin tulad mo sa isang aswang. Nasa mataas itong uri sa kadahilan ng merong dugo ng engkanto ang aswang na nasilaya ni Conrado. Maaaring ang nakita ni Conradong isang maladyosang nilalang na nagsasayaw noon sa hangin ay sa bulag lamang na ginawa ng aswang na sumusunod sa kanya. Maaaring ang pakay talaga ng aswang na yon ay ang kainin itong si Conrado. Napakabango kasi ng pang-amoy ng mga aswang na merong dugo ng engkanto sa mga taong bukas ang wisyo pagdating sa mga matatalinhagang bagay dito sa ating mundo. Hindi rin ito pwedeng ipagsawalang bahala ni Conrado sa kadahilan ng hindi siya nito titigilan hanggat hindi siya nito napapatay. Nang marinig ni Conrado ang sinabi ng albularyo, pinili niya munang magpaalam kay Mang Ubet upang hindi ito umasa na magtatrabaho siya sa kanilang palayan. Hindi naman tumutol noon si Mang Ubet dahil kitang-kita niya sa mukha ni Conrado na hindi ito nagsisinungaling. Hindi na pinayagan nila Conrado noon na abutin pa sila ng gabi sa kanilang lugar na tinitirhan. Sa pagsapit ng 3:00 ng hapon, nag-umpisa ng umakyat ng bundok sila Conrado. Kahit matarik noon ang bundok, hindi ito naging hadlang kila Conrado upang marating nila ang lugar ng mga katutubong sinasabi ng albularyo. Pagsapit ng 6:00 ng hapon, matagumpay namang narating nila Conrado ang lugar ng mga katutubo. Naging abala noon ang albularyo gawa ng maraming nangamusta sa kanyang pagbabalik. Matagal-tagal din kasing hindi nakapunta doon ang albularyo sa kadahilan ng abalang-abala din ito sa kanyang trabaho. Matapos ang mga nangyaring kumustahan, doon na sinabi ng albularyo ang kanilang pakay sa kanilang pagpunta sa lugar na yon. Hindi naman tumutol noon ang mga katutubo sa nais ng albularyo sa kadahilan ng marami din yung naitulong sa kanila kahit papaano. Ang nais lamang noon ng albularyo ay sa umaga na lamang ibigay ang batong buto na nais nilang makuha. Nasa paniniwala kasi ng mga katutubo na maaaring maimpluwensyahan ang mutya ng masamang elemento kapag gabi ito ipapasa. Dahil sa paniniwalang yon, kaya walang nagawa noon sila Conrado kung hindi ang maghintay ng umaga. Sa pagsapit ng gabi, naging normal naman sa paligid. Habang natutulog noon sila Conrado, bigla silang nagising nang marinig nilang nagsisialulungan na naman ang mga asong alaga ng mga katutubo. Agarang nagsilabasa noon ang mga katutubo upang alamin kung ano ang nangyayari sa paligid. Hindi noon pinalabas si Conrado, gawa ng siya talaga ang pakay ng nilalang na yon. Pinili na lamang nilang mag-ama na sumilip sa siwang ng kanilang kubo upang makapagmasid sa paligid. Ang ginagawa naman noon ng mga katutubo ay nagsisisigaw ang mga ito at itinataas ang kanilang mga dalang sulo at bolo. Ginagawa yon ng mga katutubo upang maitaboy nila ang masasamang elementong nasa paligid. Wala naman noong nakikitang kakaiba sila Conrado, gawa ng napakadilim sa lugar na kanilang kinaroroonan. Bukod sa maraming puno ang nakapaligid, ay marami ding nagsisitaas ang mga talahib. Ilang oras lang ang lumipas, biglang bumalik na sa katahimikan ang buong paligid. Nagawa na ring makatulog noon ng mahimbing ni Conrado dahil sa nawala na ang pag-aalulong ng mga aso.
Sa pagsapit ng umaga, doon na nga ibinigay kay Conrado ang mutya ng lansones na nakasilid sa isang puting tela. Mamasa-masa pa yon at parabang kakaahon lang nito sa langis. Hindi na nagawa pang magtanong noon ni Conrado at tinanggap na lamang niya ang batong buto na ibinigay sa kanya ng katutubo. Palagi mong ilagay sa bulsa mo yan, Conrado, upang hindi ka malapitan ng mga elementong magnanais manakit sa iyo. Maging mapalad ka, Conrado, dahil nagawa ng mga katutubo na ibigay sa iyo ang mutya ng lansones na yan, kahit nag-iisa lamang ito sa kanilang pangangalaga. Alagaan mo yan at palagi mong dasalan upang hindi ka iwanan. Wika ng albularyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagpapaalam nila sa mga katutubo. Nagbigay sila ng mga donasyon dito upang kahit papaano'y maibalik nila ang kabutihang ipinakita nito sa kanila. Nang nasa pangangalaga na ni Conrado ang batong buto na ibinigay sa kanya ng katutubo, ay parabang gumaan ang kanyang pakiramdam. Biglang nawala ang lahat ng pangamba niya sa kanyang sarili at tila ba binalot siya ng kakaibang presensya. Pag-uwi ni Conrado sa kanila, hindi na nito naisip ang nilalang na minsang sumunod sa kanya. Pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, biglang nagising si Conrado nang marinig niyang nagsisialulungan na naman ang mga aso. Habang siya ay nakikiramdam, pansin ni Conradong hindi na nakakalapit ang nilalang na yon sa kanilang bakuran. Agaran ding umalis ang nilalang sa kanila na halos ilang minuto lamang ang itinagal nito. Kinaumagahan, balik na naman si Conrado sa pagtatanim ng palay. Hindi na siya napagalitan ni Mang Ubet sa kadahilanang matiwasay naman siyang nagpaalam dito. Pansin din noon ni Conrado ang pagiging malapit ni Mang Ubet sa kanya. Palaging positibo ang araw noon ni Conrado at parabang wala siyang nararamdamang lungkot. Magmula nang mapasakamay niya ang mutya ng lansones na ibinigay sa kanya ng mga katutubo. Mabilis na ding natatapos ni Conrado ang lahat ng kanyang gawain nang hindi siya nakakaramdam ng pagod. Paminsan-minsan, nasisipat pa rin ni Conrado ang nilalang na minsang sumunod sa kanya. Nasa malayo lamang ito at nagmamasid sa kanyang ginagawa. Animoy naghihintay lamang ang nilalang na yon na mawala ng bisa ang taglay na karga ni Conrado. At naghihintay lang din ang aswang na yon sa pagkakataong lisanin si Conrado ng mutyang hawak niya. Kapag nangyari yon, yun na ang katapusan ng kanyang buhay. Kahit ilang taon na ang lumipas kay Conrado, talagang nasisipat niya pa rin ang nilalang sa kanilang lugar. Hindi na lang niya ito binibigyan ng pansin sa kadahilanang hindi naman ito kayang lumapit sa kanya. Labis-labis ang pag-iwas noon ni Conrado sa bisyo at sugal dahil alam niyang ang masamang gawain ang magiging rason ng mutya ng lansones upang iwan siya nito. At kapag iniwan si Conrado ng mutyang yon, alam niya sa sarili niya na muli na naman siyang lulusubin ng nagmamatsyag sa kanyang aswang. Kahit ilang dekada na ang lumipas, nananatiling sariwa sa alaala ni Conrado ang kwentong ito. At magpahanggang ngayong panahong ito, nasa pangangalaga pa rin ni Conrado ang tangan-tangan niyang mutya ng lansones. Okay, shoutout ko muna yung nag-renew ng badge na si Burn25. At sa mga random subscribers natin na nag-comment sa pinned comment ko, andyan sina
Gino Ochave, Victor Jason Magbu, Dimples Yumi, John Mark Bulalake, Steffi Jane Park, Ruby Nasa Malburo Totorain, Miles Away, Ruben Reyes, Ashley Cortuna, Edeline Fajardo, Rian 391, Andrea Coronel, Intoy Vergel, Maria Patani, Aidan, Badith 32 Taiwan, Jay Palo, Vingeline 28 YT Gaming, Lealyn Corpuz, Beltran Dalen Jr., Mandy Corisay, Full-Blooded Igorot, Burn 25, Nordic Baez, Jolina Dimzon, Nikki Galego, Cecil Rodriguez, John TJ Talo, Lourdes De Jesus, James Dominic Fall, Marsh Marshy, Line Manalo, Chris Jick Busak Magpatok, Biker Guy, Ana Villanueva, Emmanuel Gargar, Ana Ambatkan, Melvin Garote, Merijen Vilato, Dean RJ Tayam, Fernando Tanyon-An, Gerald Evans, Alex Torres, Dirky Troy, Ricky Gonzalez, May Ice TV, Joan V. Bernabe, at kay Maricris Beltran. Yan, next shoutout natin, ganun ulit sa pinned comment. Bilisan nyo para mabasa ko kaagad. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.